Good morning everyone. Ayan, good morning sa 9 viewers, guys. Thank you so much. Magandang morning. Ano daw? Sir Moti. Sir Moti, good morning. Good morning, 16 viewers. Thank you so much for coming. Sir Moti, good morning. Hello everyone, good morning. Ayan, Marie Chris, good morning, Marie Chris. Ayan. Marie Chris Moreno. Marie Chris May Moreno. Ayan. Marie Chris, good morning. Maraming salamat, Marie Chris, sa pagpunta sa aking live. Ayan. Morning, morning. Ayan. Thank you so much, Marie Chris. Magandang morning. Thank you so much, 16 viewers. Marie Chris, baba ikaw ng bahay dyan. Sisikoy, baba ikaw ng bahay. Ayan, thank you so much. Upcoming, ano ba yan? Yan.
natin ano, Marivic. Marie Chris pala, sorry, sorry. Marie Chris, hindi Marivic. Sorry guys. Upcoming. Ayan, tamsakan ko na Marivic, yung ano mo, upcoming mo. Ayan. Pangalawang tamsak, ano, Marie Chris. Ayan. Dalawang tamsak para sa iyo, Marie Chris. Maraming salamat sa iyo dyan. Yan, walang anuman. You're welcome. Yan, thank you so much for 10 viewers. Maraming salamat.
Yan, good morning, Ma'am Astrid. Nagsaing kasi ako kaya umalis ako saglit. Ayan. Nakapin ka na, Sis Astrid. Yan, dito ako ulit, Sis Astrid, sa ibinaba mong bahay. Yan, si Jagat Channel. Ayan, good morning. Ayan, dito na ako, Sis Astrid. Naka-play ka na. Ayan, naka-play ka na. Ayan, morning, Jagat Channel. Thank you so much. Ayan. Marie Chris, dana sa iyo si Astrid Cooking Show. Marie Chris, pakibalikan mo na lang. Ayan, good morning, good morning. Thank you so much, Jagat Channel. Magandang umaga sa iyo. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live. Maglahi pala to si Jagat Channel. Ayan. Thank you so much, Sisi Koy. Good morning sa iyo diyan, Sisi Koy. Good morning, good morning. Bigyan natin ng jacket si DTS Orkis GC. Ayan. Ayan, maraming salamat. Ayan, thank you guys. Ayan, Jagat Channel. Ayan, thank you so much. Ayan, sa 20 viewers. Good morning. Good morning, good morning. Ayan, playing pa rin ikaw, Sis Astrid. Ayan, Mines Beska Channel. Thank you so much for coming, Mines. OTW sa nakapin. Ayan, sige, thank you so much. Ayan, Marie Chris. Maraming salamat sa iyo dyan.
DTHK, ano, or case. Ayan, thank you so much for coming. Ayan, Mines, baba ka ng bahay mo. Dalawang friend mo at sa Laing Polwats, sis Marie Chris. Ayan, from Gina Madronero. Ayan, Marie Chris. Dalawang premier mo at sa Laing Polwats, si Sisikoy Gina Madronero. Sis Marie Chris, pakisuklian na lang. Ayan. Maraming salamat guys sa 29 viewers. Good morning. Ayan, sis Astrid, dan full watch na ikaw, sis Astrid. Ayan, napunta na ako dun sa, bakit ba napunta na ako sa GMA? Ano ba yan? Wait lang guys ha. Dito lang ako nakapag-comment kay sis Astrid ba? Mag-comment muna ako. Hindi ako nakapag-comment, tinila na agad ni Lolo. Dating dikit na kami niya ni sis Marie Chris, Sisikoy. Ayan. Maraming salamat dyan, Sisikoy, sa'yo. Good morning sa'yo. An sa'yo. Sabi nga, an sa'yo. Team Bisaya Vlogger. Ayan. Wait lang, Team Bisaya ha. Wait lang ha. Wait lang. Yan, bigyan kita ng jacket mo, Team Bisaya. Ayan, may moderator ka na. Ayan, good morning sa'yo. Thank you so much for coming, Team Bisaya. Nasa Kubo, Ateng. Yung JMB ko di makakomment na uungas na naman sipit ko kay JMB. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Parino, nandyan ba si Sir Parino? Ayan si Sir Parino, good morning. Sir Parino, good morning. Nag-love shout out Sir Parino. Ayan, Team Bisaya, baba ka na. Ayan, may nagbabaka na pala ng bahay. Ayan. Ayun, good morning guys. Good morning, 31 viewers. Thank you so much. Ayan. Sir Parino, good morning, good morning. Ayan, Team Bisaya. Dito ako sa bahay mo, Team Bisaya, ha. Kanina pa nakatusok si Sikoy, di makakomment. Okay lang yan si Sikoy, hayaan mo na. Ayan, 8 minutes and 43 seconds. Asan ang sabaw? Hehehe, kain tayo. Team Bisaya, naka-play ka na. Ayan, naka-play ka na, Team Bisaya. Ayan, Sir Parino. Ano nangyari? Teka lang. Ba't ba nawala? Ayun. Ayan, playin ka na, Team Bisaya, ha. Naka-play na ikaw sa akin, ha. Sir Parino, dito na ako sa bahay mo, Sir Parino. Parino Channel, good morning. Good morning, Sir Parino. Ayan, wow, si Boli. Si Boli, Superman niya. Ayan, dan thumbs up muna, Sir Parino, yung upcoming by November 30. Ayan, dan thumbs up, Sir Parino. Ayan, playing on your video, Sir Parino, naka-play na ikaw. 7 minutes and 52 seconds, Sir Parino, naka-play na.
Saan ka, host? Wala na naman akong nakita. Huwag mo na akong hanapin. Di pa ako naghilamos. Talaga ito si Sir Moti, oh. Madam Guapa Astrid, Migalab shout out. Ayan, Dances Astrid. Ayan. Sir Moti, Migalab shout out from Parino. JMB, Migalab shout out. Sir Parino is still playing. Team Bisaya is still playing. Migalab shout out sa lahat sa lahat. Break na tayo. Ay, nako si Sir Moti talaga. Kunik. Nahawa na tuloy si Sir Parino kay Sir Moti. Ayan, okay po ma'am, salamat po. Ayan, pataas na yung basa ko. Good morning, sisikoy sa lahat. Thank you so much guys. Ayan, mapapaluha ako, mahina yung pusa ko. Bakit? Bakit mahina yung pusa mo? Ano nangyari sa pusa mo? Dan na rin, Marie Chris sa'yo. Thank you. Ayan, maraming salamat sis Astrid. Ayan, still playing pa rin ikaw, Team Bisaya. Nag-loading. Bakit loading si Team Bisaya? Ayan, Dan na rin, Marie Chris. Nabasa ko na pala yun. Team Bisaya, Dan, bagong kaibigan, idol, prominence. Ayan, channel. Ayan, Mines. Ba't ba nag-loading si ano? Nalason siguro na, ano ba yung sabi? Nalason siguro, hilig kasi mga babae, mana sa mga nini. Siguro. At si Sir Moti, oo. Nangyari ba? Bakit loading itong isa? Ayaw loading ng isang phone ko ba? Ayaw yata sa video ni Team Bisaya yung aking Teka. Ulitin ko Team Bisaya yung play ko sa iyo. Nag-loading eh.
nagbago na naman ang Sir Mines, please drop your link. Yes, dahon ng sasalita si host. Huwag ka maingay dyan. Ikaw naman eh. Ayan, malapit na magdanpulwat si Sir pa rin. Susunod kita, Sir Mines. Maingay to si Sir Moti. Sir Moti, ang ingay mo. Oh, nandito ako. Ako ay nahanap mo. Ito ko. Oh, yan. Good morning sa lahat. Di pa ako nagpolvo. Ayan, kagigising lang eh. Kaya huwag mo ko hanapin. Ayan, Sir Mines. So, isusunod kita dito, Sir Mines. Malapit na magdanpulwat si Sir Parino. Mahina pusa. Ayan. Ibili mo ng vitamins yung pusa mo. Bila mo ng vitamins. Ayan, Team Bisaya. Ayan, playing pa rin ikaw. Nag-loading kanina. Hindi nagtuloy yung inulit ko. Ayan, nag-play kan. Ayaw mo kanina. Loading kanina. Alfonso Lara Sabal. Good morning. 20 wheels, good morning. Dalhin ko sa doktor niya. Oo, dalhin mo doon sa chicks niya. Ayan, Sir Parino. Sir Parino, dan full watch na. Ayan, nag-ano pa. Ayan. Thank you so much, Sir Parino. Dan full watch na yung video mo. Okay, Sir Mines. Dito na ako sa inyong bahay, Sir Mines. Mines. Ayan. Ayan, short video lang pala yung kay Sir Mines. Sir Mines, ayan. Pa-play ka na. Pag-play kita ulit ng isang video mo, Sir Mines, kasi short video lang to sa'yo. Wala akong magagawa. Mahina talaga siya. Pakabitan mo nga ng swero. Wow, nakapitas ng ampalaya si Sir Mines. Ayan, thumbs up, dan. Ayan, Sir Mines, didikit ko na sa'yo itong pinang-play ko sa'yo, Sir Mines, ha. Yan, pag-play kita uli ng isang video mo, Sir Mines. Dito ako, Sir Mines, sa magluto tayo ng tortang talong. 8 minutes. Ayan, Sir Mines, playing ka na. Ayan, oh. Naka-play ka na, Sir Mines, ha. Ayan, still playing ikaw, Team Bisaya. Ayan, si Sikoy Gina, maraming salamat sa iyo dyan, si Sikoy. Ayan, good morning sa 26 viewers. Thank you so much.
Ayan si Alfonso Larrazabal. Thank you so much, Alfonso. Hindi na makalakad isang araw, hindi umuwi. Paggamot mo na kasi, paswerohan mo na. Ayan, Sisi Koy, maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Koy. Thank you so much. Talaga, Sisi Koy, love, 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 Sisi Koy ko. Napaka-supportive talaga niyan. Parang si Sir Moti. Balato ko pala, nanalo ka kay Sir Torret. Andun ako kagabi kay Jens. Sir Moti, nanalo nga ako. Di ba wala nga ako noon? Sinabi lang sa akin ni Yen, kaya tumakbo ako kaagad. Pagdating ko, wala na. Sabi ni Sir Torret, sayang wala ka. Sabi ko, okay lang Sir Torret. Tapos sabi niya, sige, sabi niya, ako na bahala sa iyo. Total naman kanina ka pa dito. Umalis kasi ko saglit noon dahil nag-premiere pala si noon. Pumasok ako kay umattend muna ako ng premiere kay Boyski. Pag-alis ko kasi hindi pa siya nag-start. Anong pag-alis ko pala nag-umpisa na kauna-unahan na bunot yung pangalan ko. Kaya bibigyan pa rin niya ako. Bigyan pa rin daw niya ako kasi sabi niya kanina ka pa naman dito nakita ko. Bibigyan na ako na ikabahala sa iyo. Kaya ayun, bibigyan pa rin niya ako. Ayan, tingnan ko nga. Meron ba akong mga hindi nabasa? Dali mo na yan sa Sir Moti. Para magamot na yan. Ayan, still playing pa rin si Team Bisaya. Medyo mahaba-haba yung video. Andun din ako kay Boyski. Huli na ako, nakadating na tapos na. Oo nga, Sir Moti. Maaga ako nagpunta kay Sir Torret. Ngayon, nagkataon na magpi-premiere si Boyski. Malis muna ako sandali. Punta ako sa premiere ni Boyski. Sakto naman, pagkaalis ko, nag-start na, nabunot daw yung pangalan ko. Si Yen, nandun si Yen, trinat siya ako. Sabi niya, Ate Nancy, bilis, takbo. Bisan mo, nanalo ka kay Sir Torret. Pagdating ko, wala na, nakabilang na siya. Nakita ko nakasabit si Son XTV. Ayan. Ito kasi naka-stick sa akin. At ako pa napagalitan ngayon. Wag mo na yung kanin at ano pa yan iniinhin pa. Sabi ko na lang sa Friday na lang uli. Sa Friday na lang uli. Ayan. Oo nga Sir Moti, kaya ako magkakaroon, sabi niya, bibigyan lang niya ako dahil nakita niya ako doon. Sabi niya, sige bibigyan na lang ulit kita, ako na bahala sa'yo. Dahil kanina ka pa naman dito. Kaya ayun. Ayan, si Team Bisaya, wala na, umalis na. Yung pala, patapos pa lang yung video niya. Ayan, mag-like na ako, mag-comment na ako. Ako na magbigay, ilang gusto mo. Kahit bigyan mo ako, Sir Moti, bibigyan pa rin niya ako. Pero salamat pagka bibigyan mo rin ako. Sabi niya kagabi doon kay Yen, baka daw ngayon ibigay na niya mamaya kasi lagi daw siya busy. Ayan, dan full watch na si Team Bisaya. Team Bisaya, ayan, pa-full watch na ikaw, Team Bisaya. Wala na ikaw, alam ko wala ka na dyan. Naka-comment na rin ako, natamsakan ko na. Kainis naman tong cellphone ko, ba't ganito?
Pire. Mag-ano muna ako. Ayan, nakapag-clear history na ako. No, para sa akin ibigay ni para sa akin ibigay ni Toret yung mga silent viewers mo nung labasan nung nakita ka. Ganun ba yon? Hindi, kanina pa yung hindi ako nagpakita, naglabasan sila. Ano ka ba naman? Kanina pa pag open ko, nandyan na sila. Kaya nga nandyan ka eh. Ayan, si Pire Bike Life. Ayan, Pire Bike Life. Ayan, Sir Mines, malapit ka na magdan full watts again sa pangalawang video mo sa Sir Mines, nandyan ka pa. Ayan, malapit na magdan full watts ikaw. Si Pire. Ano ba ito? Teka nga, ano ba yun? Ayos naman itong cellphone ko. Ito hindi ko ma-open. Ayan, Sir Mines, ayan, pa-full watts na ikaw, Sir Mines. Wala yung YouTube. Bili daw ng macho si Alfonso. Aba, ang dalapan baso malaki. Ano na naman yung sinasabi mo dyan? Ayan, thumbs up dan Sir Mines. Mines, dan full watch na ikaw, Sir Mines, ha? Ayan, si Pire, ayan. Play on your video, Pire. 20 minutes and 56 seconds. Si Pire Bike, ayan, Bike Life TV. Yan na nga lang. May nabubulol sa basahin mo, sabi ni Alfonso. Ti amo macho bisoy. Para ti amor. Ano daw? Di ko nga mabasa, Sir Modi eh. Ti amo mucho bisoy. Bendiciones para ti Bella. Ano daw yun ibig sabihin nun, Sir Moti?
Ayan, good morning sa 27 viewers. Thank you so much. Ayan, ano, ano sabi? Ano ba, macho, di ba malaking beer bago? Beer bago yung beso, baso yon. Ay, nako, Sir Monty talaga, oo. Dahil po yun. Storage. Beer storage. Yan, thank you so much, 27 viewers. Ayan, John Paul Kaya, Manay Bicolana, Manay Maray na Aga. Ayan, John Paul Maray na Aga, man, sa imo din, Jan. Maraming salamat sa iyo, Jan. Ayan, sino may naka-play ko dito? Wala. Ayan, baba ka ng bahay mo, John Paul. Mines, dan connect with connect sa tortang talong. Ayan, Sir Mines. Dan connect na raw si Sir Moti sa'yo. Pakibalikan na lang, Sir Mines. Rolly Mix Vlog. Ayan, hi ma'am, good morning. Good morning to you, Rolly. Ayan, maraming salamat. Ayan, ano natin si ano. Ayan, asan sila? Ma'am, thanks. Ayan, baba ka ng bahay mo, Sir Rolly. Hindi ako makapag-open dito ng ano. Ano ko nagugoto channel. Dito nga ako. Ayan, John Paul, dito ako sa upcoming mo. Ayan, tamsak dan, ano, John Paul. Manay, saan po ikaw sa Bicol? Albay ako, ligaw albay ako, John Paul. Bihira lang ako magdikit pero legit. Kay Bicolana lang, hindi kasi break na. Ay, naku, si Sir Muti talaga. Ayan, John Paul, dan tamsak na sa'yo, John Paul, ha? Teka, dito sa kabila, di ko alam kung bakit ito cellphone ko ba't ganito. Parang nag-update siya. Ang hirap gamitin. Iano ko muna, i-restart ko muna isang cellphone ko. Nagluluko. Ayaw maano. Okay, ma'am. Padikit, ma'am, dyan sa mga bago, ma'am. Nagbaba ka ba ng bahay mo, Sir Rolly? Ayan, makipagdikitan ka dyan, si Rolly. Dikitan mo yan si Sir Moti, tsaka ayan, si Gina Madronero. Baka hindi ka padikit dyan. Kay Sir Menes. Ayan, Jinky Life Dan, tamsak dikit. Ayan. Dikitan mo yan sila sa Rolly. Yan si Sir Moti, ayan, ano yan? Mabait yan. Nag-aayuda rin yan.
Dikitan mo sila. Yung premier na yan, taga-Albay yan, si Manay Jinky. 0170. Ayan, sige makipagdikitan ka dyan sa Rolly. Puntahan ko yung bahay mo sa Rolly. Nakakainis ngayon, napakahirap pag ano. Napakahirap mag ano dito sa ano ngayon. Parang nagbago ng update si Lolo ngayon. Yan dito ako si Rolly sa ano sa mga ka-idol, samahan nyo kami magbuhat ng isda. Ayan, 1 minute and 16 seconds Sir Rolly. Ayan, naka-play ka na Sir Rolly. Ayan, LSR Vlog. Hi sis, good morning. Ayan, good morning din sa iyo, si Sikoy. John Paul, saya dan thumbs up ticket sa Kisses. Ayan, Pramines. Ayan sir, ano, Sir Rolly, ayan, dikitan mo yan sa Sir Mines. Hindi ka pa dikit dyan. Tsaka dyan kay LSR Vlog. Ayan, dikitan mo yan, Sir Rolly. Dan tamsak host. Ayan, thank you so much, Sikoy. Maraming salamat sa iyo dyan sa patamsak. Napakahirap parugayin tong ano ngayon. Si Rolly, dikitan mo yan sila. Ayan si Sir Mines. Dikitan mo yan. John Paul kaya. Ayan, Dan Tamsak, dikit sa cases. Ayan. John Paul, pakibalikan na lang si Sir Mines ha. John Paul. Ayan, Dan Paul, watch na ikaw, Sir Rolly. Ayan o. Oh. Dan Paul, watch na ikaw ha. Just Cooking, good morning. Ayan, thank you so much, ano, Jazz. Ayan, good morning, sub 17 viewers, thank you so much. Ayan, LSR Vlog, dito na ako sa bahay mo. Dito ako sa, ano ba to, sa adobong sitaw. Hi, host Rolly Mix Vlog from LSR Vlog. Ayan. Ayan, LSR Vlog. Ayan, playing ka na sa sitaw mong adobo. Tamsak Dan po, host. Ayan, maraming salamat, Just Cooking. Thank you so much. Ayan, baba ka ng bahay mo dyan, Jazz. Sis LSR LSR Vlog. Ayan, good morning. Ayan, from Jazz. Ang hirap bigkasin. Ayan, LSR Vlog, Dan Tamsak dikit from Mines. Ayan, si Sikoy, ano, LSR Vlog, pakibalik ka na lang si Sir Mines. Dumikit na siya sa'yo. Aga ko kasi yun natulog kagabi sis. Ganun ba? Ayan. Ayan, just naka-play na yung ano mo, just binaba mo. Short video.
Ayan, just cooking done sa ano ba to? Just cooking done sa friend rice from Mines. Ayan, just pakibalikan mo na lang si Kuya Mines sa si Kuya Jess. Ayan, naka-play ka pa rin, LSR vlog, naka-play ka pa din. Mami ne ay ano yan, lalaki yan, Jazz. Lalaki yan si Sir Mines. Mines, thank you po. OTW po ako sa iyo. Lalaki yan, Jazz. Dating dikit na po tayo, Sir Mines. Ayan. OT po ako sa iyo, sis Mines. Dalaw po ako sa mga video mo. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Jazz. Ayan. Dan full watch ka na, LSR vlog. Full watching na. Joanne Rose, ayan, Joanne Rose Everblessed. Good morning, good morning. Ayan, good morning, Joanne Rose. Thank you so much for coming, Joanne Rose. LSR Vlog, thank you. Ayan, salamat sa iyo, Sir Moti. Ayan, maraming salamat sa 20 viewers. Thank you so much. Thank you, thank you. Ayan, si Werdo Official. Ayan, bigyan kitang jacket. Ayan, good morning. Ay, sige. Thank you so much, Sir Parino. Maraming salamat, Sir Parino. Trabaho muna ako. Bye-bye. Ayan, thank you so much, Sir Parino. Ayan, may moderator ka na. Weirdo Official. Ayan. May moderator ka na. Ba't hindi tayo nagkita sa Albay nung binisita at dalaga host? Nung binata at dalaga. Malay ko sa'yo, Sir Moti, hindi ka naman nagpunta doon. Ayan, maraming salamat sa'yo, si Sikoy. Ayan, si Sikoy, dito muna ako. Ay, maglulubat na. Teka lang. Wait lang. Oops. Ayan, buti na agapan. Ayan, si Sikoy, dito ako sa 16 benefits of smiling, si Sikoy. Ayan, naka-play ka na si Sikoy dito kay Gina. Joanne Rose, the thumbs up dikit sa Thanksgiving. Ayan. Tumira ako doon, host, malapit sa bulkan tuwing sasabog yung nakapayong ako. Buti di ka natabunan. Sir Moti.
Buti hindi ka natabunan doon. Hindi kakayanin ng payong-payong mo lang. Pag sumasabog yung bulkan mo yun, baka kala mo, hindi kaya ng payong. Ayan, ano natin si Joanne Rose. Si Joanne Rose. Ayan. Joanne Rose, ayan, playing on your video. Ayan, 5 minutes and 12 seconds. Joanne Rose. Sorry, I only understand English. Ayan, oo nga, Sir Mines. Ano yan? Ibang lahi yan si Joanne Rose. Englishin mo siya, Sir Mines. Ano yan? Ibang lahi yan si Joanne Rose. Malaking babae yan. Ano siya, yung parang hindi naman siya Amerikano eh. Si Kanujo, ayun, Amerikano siya, foreigner. Si Joanne Rose parang siya, parang ano ba tawag dito? Indiana. Tawag doon? 20CH, good morning. Ayan si 20CH from Japan. Good morning, 20CH. Daddy J, good morning. Mega love shout out. Ayan, from Weirdo Official. Ayan. Ayan, si Sikoy, malapit ka na magdan full watch si Sikoy kay Gina. Joanne Rose is still playing. Si Sikoy, dan full watch ka na dito kay Gina mo. Ayan. Sikoy, dito ako kay JMB. Hanap ako nang di ko pa na-play. Ayan, dito ako sa Ice and Fire. Ayan, si Sikoy, dito ako kay JMB. Bye po muna, host. Okay lang, sige, Jazz. Sige, bye-bye na, Jazz. Maraming salamat sa pagsilip mo. Alis ka na agad. Sir Moti, marami din iniikutan yan si Jazz. Kaya, ano natin. Marami din ano yan. Marami din yan iniikutan. Lalo na ngayon, bagong money lang siya. Kailangan niyang sumuporta sa mga nag-support sa kanya. Nakikipag-break pa ako kayo. Oh, ikaw talaga, Sir Mote. Kaya lang gusto ko sa'yo pag nandyan ka sa live ko eh.
Pag naantok ako, nawawala yung antok ko sa iyo eh. Yan, thank you so much sa 16 viewers, ay 21 viewers pala. Okay, host, wag mo na ako support, just hindi naman ako nag-live. Ba't kasi napakadalang mo mag-live? Ayan, Joanne Rose, already done full watch on your video, Joanne Rose. Thank you so much, Joanne Rose. Already done full watch on your video. Ayan, thank you so much for coming, Joanne Rose. Thank you, Hosea. You're welcome, Joanne Rose. CH, good morning. Ayan, good morning, good morning. Ayan, 20CH playing on your video, 20CH. Joanne Rose, Dan Dikit, thumbs up, full watching. Ayan. Nandyan pa kaya si Joanne Rose? Aba, mag-live ako, ikaw at Jen at Gina at JMB at Gisep at Tess at iba pa. Liya, dun lang din ako nag-ubos ng oras tapos ninyo. Sir Moti, sabi ko sa'yo mag-live ka ng 11 AM. Para sa'yo yung oras na yun, walang may-ari nun. Ayan, LSR. Ayan, nandyan pa pala si Joanne. Joanne, already done connect to Joanne. Ay, LSR vlog. Sa'yo yung 11 AM na yun, Sir Moti. 11 to, pwede ka, 11 to 1, pwede ka. Ayan, si Kuya Dan full watch na dito kay, kay JMB. Ayan, inila na naman ni, teka, hindi pa ako nag-comment. Yun nga, sabi ko nga si Koy, pag nadaan sila sa live ko, kaya daan lang din ako sa kanila. Oo, tama yun, Sir Moti. Kung sino yung dumadaan lang sa live natin, dadaanan lang din natin sila. Siyempre, kung sino yung mga full support sa atin na mula umpisa hanggang matapos, yun, doon tayo. Ganon din ang ginagawa ko, Sir Moti eh. Kaya tinatandaan ko lahat ang mga nagpupunta sa akin. Yung mga nagsusupport sa akin na mula start ko hanggang matapos ako. Tinatambayan ko din sila hanggang sa matapos sila. Pero yung mga dumadaan lang sa akin, ganun lang din ginagawa ko. Pag halimbawa, pupunta sila sa akin, pagkatapos i-play ng video nila, aalis na. Ganun lang din ginagawa ko. O diba? Pantay-pantay lang. Mag-live ka mamaya. Tama si Kuya Gina, 10 to 12, pwede ka. O kaya, 11 to 1, pwede. Mag-live ka mamaya kasi wala me time noon, matatambayan.
Siyempre nandiyan kami sa'yo. Madalang ka sa bagay, busy ka siguro, kaya hindi ka nakakapag-live. Ayan, nakailang play na pala si 20CH. Ayan, pangalawang play na. Sir Moti, Dikit Kalembang po from Werdo Official. Ayan, Werdo Official, baba ka ng bahay mo. Hindi ko pa napuntahan pala ikaw. Baba ka ng bahay mo, bro. Ayan, si Kuya Gina. Dito na ako kay G-Shop. Hanap ako dito na hindi ko pa na-watch dito. Ayan, si Sikoy, dito ako sa sa Copy Design. Si Sikoy dito kay G-Shop sa Copy Design. Ayan, 3 minutes and 5 seconds si Sikoy. Ano, buti bumalik. Kala ko hindi na babalik. Si Gina Madronero, Dan from LSR Vlog. Ayan. Hindi natin ulit si Ayan. Ayan, nakasabit ka ulit. LSR Vlog. Sinabit kita ulit. Ayan, maraming salamat sa 23 viewers. Thank you so much. Jenny, mauna ka na dyan kumain. Kasi dito mo kumakain yata. Nag-ano pa ako, nagla-live pa ako. Yan, maraming salamat. LSR Vlog. Thank you so much sa iyo dyan. Thank you sa patambay. Yan, maraming salamat sa iyo, Word Official. Sige, dalawin ko nga yung bahay mo. Kahit busy ka dyan, punta ko yung bahay mo. Ang haba ng video ni Ayan, dito ako sa sa car wash tayo. 9 minutes and 28 seconds. Word Official. Car wash boy. Ayan, naka-play ka na, Word Official. May ads pa. Tapusin natin yung ads. Uy, done full watch na pala sa sisi ko yan. Teka.
Punta na ako dito sa... Ayan, tamsak muna tayo, syempre. Ayan, that full watch na ikaw, Sisi Koy. Napunta na ako dun sa... kay JMA. Nagla-live na si JMA. Ayan, daan na rin ako si Sikoy kay Gina, kay JMB, kay G-Shop. Ayan, daan ako sa tatlo. Salamat Manay, dating dikit na ako sa iyo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Word Official. Naka-play ka na sa akin dito sa Carwas Boy. May ads pa pala. Monica na ba ano? Word Official? Monica na? Ah, talaga. Buti ka pa. Monica na. Ako hindi pa. Ayan, playing ka na ano sa ayan, playing ka na Word Official ha dito sa Carwas Boy. Ayan, walang ano man si Sikoy. Yan, thank you so much sa 19 viewers. Maraming salamat. Magandang umaga again. Thank you so much again. Good morning, good morning. Hinahanap ko nga dollar sign mo, Manay, wala pa eh. Oo, wala pa. Pero malapit na ako. Papaliparan mo ba ako? Joke. Kala ko papaliparan mo ko eh. Malapit na wa. Pag na lang namuni ako sa kama ko paliparan. What is your time? Pag pinaliparan mo ako, Wordo ha. Ngayon pala magpapasalamat na ako. Ipag-muni ka naman ay pwede. Oo nga, full watch sa sinigang na bangus mo si LSR Vlog. Dating dikit ka na. Ayan. Baka mamaya pag muni na ako, hindi ka naaakit sa akin. Dapat mas lalo ka umakyat sa akin pag muni na ako kasi papaliparan mo ko. Sabay ganun. Joke lang. Pero malapit na ako, konti na lang ang kulang ko. Ayan, Joseph Bansay. At bakit nakatawa ka kaagad yan pagpasok mo, Joseph Bansay? Joseph Bansay, bakit nakatawa ka kaagad dyan? Pinagtatawanan mo ba ako? Magpa-member ako sa iyo, Manay, para sure nakasupport. Ayan. Maraming salamat. Abangan ko yan ha. Abangan ko yan. Word Official ha. Ilan pa kulang sa WH mo, Manay? Ano na lang, 300 na lang. 300 na lang kulang ko. Sige, abangan ko yan ha. Abangan ko yan pagpapa-member mo sa akin ha. Tsaka ipalipad mo ha. Excited? Excited ba? Ayan, si Mod. Tama ba ibasa ko? Mod Asam. How are you? Mod Asam, good morning. Oo, Manay, support din kasi ako sa mga kababayan nating Bicol. Ayan, thank you so much.
Ano, tingnan ko mamaya kung nakadikit yung main ko sa'yo kasi parang di kita nakikita. Nagla-live ka ba? Baka hindi nakadikit yung main ko sa'yo. Tingnan ko nga, wait lang. Hanapin ko lang. Nakano naman ako sa'yo. Oo, manay, every night, 10 p.m. Nako, kaya pala hindi ako makadalaw sa'yo. Magkasabay tayo ng ano. Kasi nagla-live ako sa gabi, every 9 p.m. to 11. O 2:30. Sige, titingnan ko rin pag ano. Kasi pag minsan kasi 10:30, nag-ano na ako, nag-off na ako ng cellphone ko. Ay, ng ano ko, nag-mute na ako. Sige, try ko pag ano pupuntahan kita. Naka all bell naman pala ako sa'yo. Siguro kaya lang di kita nadadalaw gawa ng ano ng ano tawag dito, gawa ng magkasabay tayo ng ano 9 p.m. kasi ko. Sige. Ano ko mamaya. Puntahan kita mamaya. Kahit yung isang ano ko, kahit yung isang channel ko, punta ako sa'yo mamaya. Kaya pala hindi kita maano dahil naka-live din ako nung mga time na yon. Lista ko nga. Lista ko para di ko makalimutan. Parang gagamitin ko. Ano yung wala na? Ha? Alin ang wala na? Parang nalakarin. Yung lalakarin naman dito, hindi naman masasabi kasi pag ganyan, pag ano, bibiling ulam. Bigla ang lakad. Lilista ko yung pangalan mo dito, kabayan ha, kasi para mamayang gabi maano ko, maalala ko. PM. 10 PM ba ang ano mo, live mo? Ayan. Nilista ko na para pwede kitang dalawin mamaya. Alin na. Ayan, maraming salamat maraming salamat kabayan. Thank you in advance manay. Ayan. Maraming salamat. Dadalawin kita mamaya. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan, maya mag-i-end na din ako kasi naka-live na si Sis Astrid. Konting oras na lang. Stroke in the garden, good morning.
Tambay lang ako dito, Manay. Ligo lang ako. Papasok na din sa work. Dito lang hanggang mag-end ka. Salamat sa iyo, ano ha. Salamat sa iyo, Werdo ha. Thank you so much. Sige lang. Maraming salamat sa support, kabayan. Sir Moti, mag-live ka Sir Moti after ano 11, kung hindi 11 ano 10. Sir Moti, abangan namin yung live mo Sir Moti ha. Yung 10 to 11, 11, 10 ay 10 to 12, 11 to 1 sa'yo yun Sir Moti, para sa'yo, mag-live ka. Ayan, naka-live na si Just Cooking. Ano sa Mars na naman yan pinagsasabi. Basta yung ano, Sir Moti, mamili ka doon sa dalawang time na yon, 10 to 12 o 11 to 1, sa'yo yon. Pwede ka doon. Kasi walang may-ari nung time na yon. Si Sis Astrid naman, patapos na nung mga time na yon. Kaya sa'yo yung oras na yon. Walang may ano, wala kang kasabay noon, kaya mapupunta kami sa iyo noon. Kasi mas maganda pag walang kasabay para ano 10 to 20. Alam mo ikaw di ka na talaga makausap ng tino diyan ha. Yan daw sa buhangin. Ayan, basta yung oras na yan, Sir Moti, sa'yo yan, 10 to 12. Sa'yo yan. Pwede ka mag 10 to 12. Pwede ka mag 11 to 1. Mamili ka sa dalawang time na yun kung ano type mo doon. Kasi 1 PM naman si G-Shop. Oras ng live host, sure na to, 8 PM to 10 PM. Anong 8 PM to 10? 6, 1 PM to 5? Ano ba yan? Oras ng live host, sure na to. 8 PM, 10 PM, 6 PM, 1 PM, 5 PM host. Naku, ano ba yan ikaw? Ako may natawag pa.
Lole, natawag ka doon sa number ko. Dito sa isang number ka sana. Bakit, Len? Meron ka ba diyang small para mamaya gabi? Ano, yun lang. Hindi siguro abot kasi wala akong tagabayas ngayon. May pasok ng tagabayas ko. Kung wala sanang pasok ko, pwede. Kasi ngayon ko pala ikutan yung small ko. Wala kang mayayari ka mamaya. Kung nandito yung tagabayas ko, meron sana. Kasi pagkatapos ko mag-ikot, nakasunod na yung nagbabayas. Kaso may pasok. May ano ka bukas ng ng small? Hmm? Small lang. Oo, nauna ko pa naman yung medium. Ngayon lang ako kahapon lang sinalansan yung small ko. Sige, Len. Ayan, maraming salamat guys. Sir Moti, baka busy na ikaw dyan, Sir Moti. Okay lang ako, Sir Moti ha. Sinasakto ko na lang ng 2 hours yung aking live. And then mag-end na din ako. Okay lang ako, Sir Moti ha. Kung busy na ikaw dyan ha. Ayan, thank you so much. 16 viewers. Ako kasi habang nagla-live, nagtatrabaho, nagtatawas. Kaya gawa-gawa lang kayo dyan ha. Sa mga dyan. Huwag niyong intindihin yung aking Yan, si Bunda, Bunda, Shrek, ayan, good morning, Bunda. Akin ang jacket si Bunda. Bunda, I give you moderator, Bunda. Wow, laki ng bahay ni Ana Victoria. Victoria. Ana. Si Ana.
Ana, I give you moderator. Ayan. Thank you so much for coming, Ana and Bunda. Ayan. Thank you so much. Hi, I'm from Brazil. Ayan. Thank you so much, Ana. Ayan, 28 viewers. Thank you so much. Ayan, Bunda, thank you so much. Thank you. Ayan, Sir Moti from Bunda. Ayan. Good morning. Good morning, Bunda. Sir Moti, binabati ka ni Bunda. Di ba dati nahanap mo yung mga silent viewers ko? Ayan na, binabati ka na. Si Asbar. Asbar, good morning. Ayan, pin natin si Asbar. Asbar. Ayan. Thank you so much, Asbar. Ayan, Sir Moti, binabati ka ni Bunda. Nabasa mo? Ayan o, Sir Moti. Ayan, si Bunda, binabati ka. Ayan, thank you so much. Ano ba? Asan? Ayan na, sa taas. Di mo ba nakita? Ayan o, Sir Moti. Kay Bunda. Si Bunda. Kanina ka pa niya binabati. Ayaw mo pansinin. Nahanap mo yung mga silent viewers ko. Ayaw mo pansinin. Ayan na o, dami nila o. Si ang laki ng bahay ni ni Ana. Si Ana, ano ba to? Si Ana Victoria. Ang laki ng bahay niya oh. Halos 10K. Ayan, magpakilala ka na dyan oh. Andyan yung mga silent viewers ko. Ang dami nila oh. 28 viewers. Thank you so much. Si Bula Dinueva. Sunday.
Sir Moti, bonda, hindi sunda. Ano ka ba naman? Bonda. Masakit ang tiyan ko sa'yo talaga. Pastilan ka talaga, Sir Moti. Yan, good morning. Friend, join my link. Yan, Alexis Viva Mirasol. Thank you so much, Sir Alexis dyan. Hindi ako makapag-play dito. Nabubuto channel pa. Bunda, please connect with me. Ano ba? Sana ba? My house is very small. Bunda. Ayan. Lumayas na tuloy si Bunda. Kasi kanina ka pa niya inaano. Likewise, yan, ayan. Son of Bicolana, Sir Moti, connect with me. Hi guys. From silent viewers. I will connect to your Sir Moti. Sir Moti, ano ba basta Sir Moti. Ayan. Please connect to your Sir Moti. Silent viewers. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sir Alex Viva Mirasol. Ano ba ito? Ba't naguguto channel pa? Yun pa rin pala. Sir Alex, ayan. Naka-play na ikaw, Sir Alex. Son of Bicolana, guapito. Ayan, Sir Alex, naka-play na ikaw sa akin. Ano, hindi ko naiintindihan yung mga comment nila. Ayan, Asbar, OTW, 10 with your house is to 720. Ayan, Asbar. Ayan, Sir Alex. Dan full watch na ikaw, Sir Alex. Ayan, si Sir Rix Lord Official. Sir Rix, good morning. Ayan, dan full watch na ikaw, Sir Alex. Sir Moti, I'm join you. Ayan, sabi ni Asbar. Asbar, I will connect to Sir Moti. Baka ng bahay ni Alex Mirasol. Asbar, please kindly connect to the one that I pin. I need your connect to my video and then I will give you 10 banana right away. Ayan, Asbar. OTW sa nakapinhos. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Rex Loads Official. Ayan. At payudahan ka niyan, Sir Alex. Nag-ayuda rin yan. Babalikan ka niyan. Ayaw mag-ano nito dito. Ganito to.
Guguto channel pa. Basta lang tong ano na to. Ayan, Rex Official, Lods Official, dito ako sa bahay mo. Inaayos na yung hinagupit ng bagyo. Naka-play ka na. Dan tusok sa nakapin. Ayan. Sir Alex, ayan, dan na sa'yo si Rex Lods Official. Napakahirap ano ng aking ano. Ayan, Rex Official, naka-play ka na sa naayos na yung hinagupit ng bagyo. Naka-play ka na 5 minutes in 1 seconds. Ayan, walang ano man, Rex Official. Ayan, playing ka na sa akin ha. Naka-play ka na. Magbingka ka, host. Anong magbingka? Anong bingka? Welcome po, Rex. Ayan. Anong bingka? Ano bang bingka, Rex Lods Official? Ano ba yon? Parang nagkudkud ka ng nyog. Kasi nagtatabas ako ng tela. Kala ko ano magbingka. Ayan, si Wordo nakapaligo na. Nandito pa rin ako. Nagtatabas kasi ako ng tela. Kaya maingay yung ano. May ano kasi kami, may munting tahian. Naggugupit ng tela ngayon. Kaya maingay yung aking gunting. Hindi ko na nga idikit sa lamesa ko, nag-iingay eh. Ayan, Yen. Good morning, Bunso. Ayan, mag-iwan kayo ng bakas at doon kayo babalikan. Ayan, maraming salamat, Sir Alex. Ayan, malapit ka na mag-done full watch. Rex Official, Loads Official. Ayan, malapit na mag-done full watch yung video mo. Ayan, good morning sa 15 viewers. Thank you so much.
Yan, malapit na tayong mag-ano. Don't worry guys, at handa ako magbalik sa'yo. Ayan. Yes, true, legit yan si Sir Alex. At nag-aayuda pa yan. Nag-aayuda yan si Sir Alex. Ayan, good morning. Thank you so much sa 21 viewers. Ayan, done full watch na ikaw, Rix, o ano, Lods Official. Ayan, nag-done full watch ka na. Mag-comment ako. Ayan, done full watch na ikaw, Rix, ano, Official. Yan, ano naman natin si ano. Salamat naman, Boss Alex. Nag-aayuda yan si Boss Alex. I-repress naman kita. Ayan, Sir Alex, baka medyo, ano, ayudahan mo naman yan si, ano, si Boss Rix Official. Yan, thank you so much sa 18 viewers. Maraming salamat guys. Good morning. Good morning to all. Good morning. Good morning. Good morning sa lahat. Ayan guys, maraming salamat. Magpapasalamat na ako. Malapit na ako mag-end. Thank you so much sa lahat ng dumalo sa aking live. Thank you. Sir Alex, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Alex. See you next live, Sir Alex. Mamaya, 9 p.m. May live ulit ako mamayang 9 p.m. Maraming salamat sa inyo dyan. Rex Lods Official, thank you so much. Sir Moti, maraming salamat. Ayan, kay Kabayan, Wordo Official. See you soon, Wordo Official, Kabayan. Mamayang 10 p.m. sa live mo. Dalawin kita mamaya. Ayan, maraming salamat din sa inyong lahat. From Rex Official, ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Rex Lods Official. Thank you. Malapit na tayo mag-end. 5 minutes ago, mag-end na tayo. 5 minutes before, mag-end na tayo. Under done connect with connect, my friend. Motive talaga. Sige, Kabayan, Wordo Official. Sige, mag-work ka na dyan. Malapit na ako mag-end. Salamat sa iyo ng marami, Wordo Official, ha? Ayan. See you mamaya sa live mo. Mamayang 10 p.m. Walang anuman eh. Maraming salamat din, Rex Official, ha. Thank you so much.
Ayan guys. Ayan, sige. Work, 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 work na kayo. Back to work na, back to work. Ayan, maraming salamat sa lahat. Naku, si Choco nasa labas pa rin, hindi pa rin pinasok. Niyaan na dun sa labas. Saan yung tape ko?